Oo nga. Kapit agad ang usok. Ang ganda ng araw. Oh. Bilog na bilog. So, agang-aga naman ngayon sumugod. Dahil sa mangga. Ang aliwalas pag ganito na. Ang ganda nga raw ng mundo sa satellite. Nagkulay green. Ay, oo nga. Ay, kasi, dali na ka. Nagkaroon naman ng gayon. Ha? Meron daw karato lang papaya. Meron nga rin eh. Baka may nagmamay-ari na naman. Ang bilis ng araw umakyat, oh. Hello, may tao ba dito? Bilog na bilog ang araw. May sulat. Ayun, oh, may tao. Nag-exercise din. May isang tao yun, ah. May isang tao. Ay, kala ko nag-exercise. Namamato pala. Bawal daw ang nakamas siya. Hahulihin tayo ng ano. Hindi tayo nakamas. Wala namang nakasulat. Wala na. Ba't may nakalagay daw dyan sa sabi ng mama? Mag-visit ka. Sino naman yun? Meron ba doon kasamang bahay na si Mami? Jimboy? Si Mac. Yan natutulaw. Hindi, yun ga. Si Dodong yun eh. Si Aray, nakaputing ano? Oo. Si Dudong ka. Oo. Ayan o. Tinatawag nga ni Mac. Ay, may ano, may bayabas daan. Oo nga. Dito sa may tapat na aray. Ang aliwalas ng paligid. Baka mahuli tayo ng sundalo. Wala tayong mas. Kahapon daw nandyan sa bibingkahan eh. Nanguhuli ng mga walang mas. Talaga? Tara na, baby din eh. Kasay mahuli. Si Dodong eh ah. Pagkasabi, wala kayong mas. Di nila ang kami. Ito ang bahay namin. Kilinay mo na. Ganda ng araw. Mga kayong bayabas. Tara mga bayabas. Sino gan tao dyan? Wala, layo na natin. Hanggang doon sa dulong yun may bayabas. Hanggang makapakuha tayo kay Mac. Sabi ko sa mga baka ito na... Ay, si Kuya Ray ata yun. Saan? Hanggang nakapula. Ah, Tabi ng baka. Pa ako nakakasukulay. Layo na narating natin. Ay, si Pipoy! Pipoy yan. Kuya Ray nga. dito rin yata na daan ng mga ano. Dito lahat dumadaan mga papuntang ano? Paipil? Oo, Paipil. Sarap huminga, hindi balas. Ayan, may mangga. Ay, oo nga.
masarap eh. Yung isasawsaw niya sa ano? Isasawsaw sa ano? Yung maliliit na ganyan, no? Sa alamang, toyo. Sarap. Yan o. Nakakuha kami dyan ng isang araw eh. Yan, doon sa kabilang yan. Wala na, baby. Wala na. Ay, hindi yan. Ano, yan eh. Walang bunga. Walang bunga. Tara. Kaya mo, tayo mo. Pwede na. Ay, aso pala yung binabato niya. No? Aso nila yun ah. Ayain natin mamamangga. Tara, patayong bangga. Ha? Dali. Dang. Hingi ikaw mangga daon. Dali. Hingi ikaw sa kuya. Sabi mo kay Kuya Ray, pahingin mangga. Ano bang inyong kinukuha? Ang inyong binabata asa? Ano eh, maliliit pa naman masyado. Oo nga. Pwede na. Pero pwede na yan. Masarap na yan. Si Mami bumili ng singkamas eh kahapon. Saan? Sa ano? Parang dyan lang sa butong. Naglakad lang eh. Hindi ko lang mapait pa to. Boss ba? Mapait pa. Yun, malaki-laki na. Yun na, may nangunguha ng mangga. Huling-huli. Hindi maka-about. Ayun nga, tatlong yun. Kakuhan. Madaming langgam. Kahapon, ang dala ni Judge.